Magandang araw po mga ka-Aircon. Welcome po sa Aircon TV. Ang channel na ito ay ginawa para sa mga taong gustong magkaroon ng kaunting kaalaman sa aircon, katulad ng mga aspiring technicians. At syempre, para makatulong sa mga AC technicians ma-improve ang kanilang kaalaman at kakayahan. Ang programa ng Aircon TV ay hinati sa dalawang parte. Ang unang parte ay may 10 modules na magbibigay ng impormasyon at pundasyon na kakailanganin upang maunawaan ang mga basic ng air conditioning. Sa ikalawang parte ay mayroong 9 modules na naglalaman ng advanced na impormasyon tungkol sa mechanical ng air conditioning system. Ang bawat module ay may iba't ibang topics. Kailangang unawaing mabuti ang unang topic upang hindi malito sa mga susunod na mga topics at mga modules. Ito ang first module, ang Introduction sa Air Conditioning and Refrigeration. Ang cooling o pagpapalamig ay ginagamit upang makatulong magpatagal ng ating mga pagkain at makapagbigay sa atin ng ginhawa. Noong mga panahong una, ang cooling ay hindi pa pangangailangan ng tao at ang mga nakakagamit lang nito ay ang mga may kakayahan gamit ang mga natural na yelo. Sa taglamig, ang yelo mula sa lawa ay hinihiwa at inilalagay sa silyadong imbakan upang magamit sa taginit at maiwasan ang pagkasira ng mga pagkain sa mga bilihan, restaurant at bahay. Pagdating ng 18th century, ang man-made ice ay nalikha. Ang unang mechanical domestic refrigerators ay nagsimulang ibenta noong taong 19th century. Simula noon, ang refrigerators at freezers ay naging pangangailangan na ng mga tao. At karamihan sa atin ay meron ng isa o higit pa nito sa kani-kaniyang bahay. Ang air conditioning ay nanggaling sa principles ng refrigeration. Para maintindihang mabuti ang air conditioning, kailangan muna nating matutunan ang principles ng refrigeration. Ang principles ng mechanical refrigeration system at ang mga mahahalagang bahagi nito ay magkakapareho lamang, kahit gaano pa kalaki o kaliit ang system nito. Simulan nating alamin ang karaniwang bahagi ng refrigeration system. Ito ang schematic diagram ng mechanical refrigeration system. Meron itong 4 na karaniwang bahagi. Ang evaporator o ang indoor coil, ang compressor, ang condenser o ang outdoor coil, at ang metering device. Meron din itong fluid na tinatawag na refrigerant. Ang refrigerant na ito ay dumadaloy mula sa refrigerant piping papunta sa bawat bahagi. Tandaan, sa cooling application, ang pagkakasunod-sunod ng dinadaluyang bahagi ng refrigerant ay hindi nagbabago. Bago natin pag-aralan ang 8 building blocks na bumubuo ng pundasyon ng refrigeration, kailangan muna nating malaman kung ano ba ang refrigeration. Define ang refrigeration na cooling by the removal of heat. Ang heat ay form of energy na hindi kayang sirain ng tao. Dahil dito, kapag ang heat ay inalis, ito ay nalilipat lamang mula sa lugar na hindi dapat mainit papunta sa lugar kung saan hindi nangangailangan ng lamig. Kapag ang heat ay inalis, ang temperatura ng lugar na pinag-alisan ng init ay bababa. Sa kabilang banda, ang temperatura ng lugar na nilipatan ng init ay tataas. Tingnan natin ang dalawang halimbawa kung saan merong principle ng refrigeration. Ang unang halimbawa ay lugar na pinalamig ng centralized air conditioning system. Para mapalamig ang lugar, ang init mula sa loob ay malilipat papunta sa labas. Paano ito nangyayari? Tingnan ang mga numero sa larawan. Mula sa number 1, ang hangin na nasa loob ay dumadaan papunta sa evaporator. Ang init na kasama sa hangin ay inaabsorb ng refrigerant na dumadaloy sa loob ng evaporator.
Ito ang dahilan ng pagbaba ng temperatura sa loob ng lugar. Sa number 2 naman, ang init na naabsorb ng refrigerant mula sa evaporator ay dumadaloy papunta sa condenser. Pagkatapos nito, ang init ay naaalis sa refrigerant sa pagbuga ng hangin papalabas. Ito ang dahilan ng pagtaas ng temperatura sa labas ng lugar. Sa number 3 at 4, pagkatapos maalis ng init sa refrigerant, ito ay dumadaloy pabalik sa evaporator at inuulit ang proseso. Ang mechanical refrigeration ay nahahati sa 4 basic categories base sa temperatura at paggamit. Ito ay ang mga comfort air conditioning, refrigerations, process air conditioning, low temperature refrigeration. Hindi naman natin tatalakayin ang huling tatlong categories. Magpo-focus lang tayo sa comfort air conditioning. Natalakay nating bahagya ang cooling kanina, pero isa lamang ito sa mga paraan sa complete air conditioning system dahil ang complete air conditioning system ay mayroong heat, cool, humidify, ventilate, filter, circulate, at dehumidify. Mga ka-aircon, review muna tayo kung meron ba tayong natutunan.